Nangingitim ng baha sa isang barangay sa Calasiao, Pangasinan, problema ng mga residente. Tutukan sa report. Sumisikat ng haring araw pero may baha pa rin sa bakuran ng ilang residente sa Barangay Poblacion East, Calasiao, Pangasinan. Walang labasan ng tubig mula sa compound ng mga bahay. Nangingitim na at mabaho na rin ang naipong tubig. Mabaho na, saka yung mga bata palaging nagtatampisaw dyan ay para iwas dingge. Saka maitim na madam, mabaho na doon sa ano. Abot din hanggang tuhod ang baha sa basketball court. Sadyang mababang elevation ng mga bahay kumpara sa kalsada. Nagsagawa ng pumping operations ang mga opisyal ng barangay at Sangguniang Kabataan upang maalis ang baha. Ang nakukuhang tubig mula sa basketball court ibinabagsak sa drainage system. Pero balakid sa pumping operations ang mga bumabarang basura. Mataas pa raw ang antas ng Marusay River sa bahagi ng barangay kaya posibleng magtagal pa ng 1 linggo ang baha sa lugar. Umikot muna, wala pa sa ngayon kasi umikot ako dahil sa tabing ilog. Medyo mataas pa kaya hindi pa pwedeng maipam ito, hindi pa pwedeng maipam. Siguro 1 week after para yung agos ng pagpapam didiretso sa ilog. Kasama si Jing Dakanay, Joan Punsoy, One North Central Luzon.